Alright, good morning mga ka-shockers. Good morning po sa lahat ng mga nagmumotor dyan, sa mga nanonood dito sa aking vlog. Magandang umaga po. May ride po tayo ngayon. Biyahe natin sa Aguilar, Pangasinan, Mapita View Deck. Ito na yung pangalawang video natin ngayong taon sa ating pagmomotovlog. Buti luwag-luwag na po tayo ngayon, kaya nakakapag-vlog na tayo ng konti-konti, tsaka para ma-practice pa tayo ng todo sa ating pagmo-motovlog. Mga ka-shockers, siya nga pala, sa mga gustong sumali sa aming Aeromax Club, welcome po kayo lahat ng mga naka-Aerox, NMAX, XMAX, TMAX dito sa Balen ng Porac, Pampanga. Welcome na welcome po kayo sa aming grupo. Okay, basta may meeting po kami, tanong-tanong lang po kayo sa mga member kung kailan yung meeting para makakapag-attend po kayo ng meeting at malaman nyo po yung mga ibang rules na kailangan malaman sa pagpasok sa aming grupo Aeromax Club Porac po. Yan mga ka-shockers, ang meeting place natin ngayon dyan sa may 7-Eleven Porac, tabi ng tapat ng Porac Bank yan. Ayan na yung mga kasama natin, mga Aeromax family. Good morning mga kuya, kuys, sir, good morning. Okay. Shoutout sa naka X-Max na puti kay paring Miguel. Sa mga gustong mag Paris Mami, pasya lang kayo sa kanyang shop, Bitoys Paris Mami. Makikita niyo man sa daan yung kanyang shop papuntang Dabsu sa Pyu. Makikita niyo yung kanyang logo, Bitoy Paris Mami. Makikita niyo yung mukha niya dun sa tarpaulin niya. Okay guys, mamaya na lang ako ulit magkwento ng iba't ibang mga dapat bang sabihin. Hindi, sige, sound trip muna tayo mga ka-shockers. Habang nanonood kayo ng aking video, please subscribe. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor, nang makauwi ako ng maaga, maiwan ng traffic na buhol-buhol. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor, hiling ko na kailan pa kaya magagawa. Gusto ko lamang ng motor. Bata pa lamang ako, alam ko na ang gusto ko, salubungin ang hangin kahit na di mabilis. Kapag may lalakarin agad makakaalis. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor, nang makauwi ako ng maaga, maiwan ng traffic na buhol-buhol. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor, hiling ko na kailan pa kaya magagawa. Gusto ko lamang ng motor. Pakiramdam mo'y kay lumilipad, kasayad man ang gulong. Pagpalanganin ipreno mo agad, labanan mo ang bulong. Salubungin ang hangin kahit na di mabilis. Kapag may lalakarin agad makakaalis. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor, nang makauwi ako ng maaga, maiwan ng traffic na buhol-buhol. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor, hiling ko na kailan pa kaya magagawa. Gusto ko lamang ng motor. Babagalan ko lang pag pumatak ang ulan, kahit hulugan kakayanin ko yan. Gusto ko lamang ng motor,
na motor. Nang makauwi ako ng maaga, maiwan ng traffic na buhol-buhol. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor. Hiling ko na kailan pa kaya magagawa. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor. Nang makauwi ako ng maaga, maiwan ng traffic na buhol-buhol. Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor. Hiling ko na kailan pa kaya magagawa. Gusto ko lamang ng motor. Bata pa lamang ako, alam ko na ang gusto ko. Okay. Let us put ourselves in the presence of the Lord. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat po sa pagkakataon ito na muli kami makapag-ride papuntang Pangasinan. Kami po ay inyong gabayan sa aming paglalakbay. Bigyan niyo po kami ng maragkayang lakas ng katawan at talas ng isipan para po kami makaiwas sa anumang disgrasya sa aming buhay. Ganun din po sa aming pagpili, Lord. Sana kami makauwi ng ligtas sa aming mga pamilya. In Jesus' name, Amen. Amen. So, ano yung mag-sitata mo? O, pakakain lang eh, paka-OPR lang eh. Hindi, makargatan ka na boss bong. O, kain mo naman kantuan na. Iwas po kayo. Yung vlogger tamo, pwede naman magkanyang-kanya. Oo. Di ba sa spearhead, yung pwede pag spearhead eh. Di ako na mag-backdoor, backdoor sweeper. Tingkang kaya. Baparara na rin yung hindi maaaring makakaya kanina parating na kaman eh. Ano ba? Then, Ala ko man gabit, ala ko tigam balo, ala ko gabitan. sige, karas na mo Wala mga ko tarep. Pag-switch na mo na. Sige. Okay, sige, right safe, right safe. Okay, hirap. Ayan, syempre hindi nawala yung ating briefing. Yung nag-briefing kanina sa atin si Kuya Mike Marquez. Shoutout po sa kanya. Yung briefing na binigay niya sa atin para sa ating kaligtasan sa ating pagra-ride. Kaya mga ka-shackers, ingat po tayo sa pagbibiyahe. Yan. Ito yan si Paring Dykes. Inaayos ko yung intercom niya. Yung intercom niya kasi medyo bago. Naninibago kami. First time namin gumamit ng intercom. Salamat sa Fredcon Intercom by Sap Shop. Yan. Okay, tara. Medyo yan. Tinitest namin yung intercom ni Dykes. The Dykes Mechanic. Kung okay ba. Yan, naririnig ko na siya. Yan. Nagpe-pairing yung Bluetooth ng intercom namin. Shoutout nga kay Jay Gonzales sa gumawa ng GoPro ko. Sir, salamat po sa pag-ayos ng aking GoPro. Kundi dahil sa'yo. Actually, yung nangyari, kala ko Sunday pa to darating eh. Nanghinayang ako sa pagra-ride. Kala ko hindi aabot yung GoPro ko. Biglang dumating na surprise ako nung Saturday ng afternoon. Biglang dumating yung LBC. Sobrang saya ko sa pagdating niya kasi magagamit ko nga siya ngayong Sunday ride namin din dyan sa Pangasinan, Mapita View Deck. Shoutout kay Sir J. Gonzales sa paggawa ng aking GoPro. Sir, maraming salamat sir. Yan. Guys, medyo sound trip muna tayo ha. Magta-drive ako hanggang Bicol. Magda-drive ako hanggang Batangas. Tapos magsuswimming doon sa beach.
Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pang food trip. Burger, fries, tapsilog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Mag-drive. Drive. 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 Sir, what do you do for living? Nah ito.
Par, Miguel, kamusta mo, par? Ito, okay. Par, kumusta ka, par? Mahirap naman. Ninano ko? Ayan sila. Order kami ngayon ng McDo. Ma'am, kaway-kaway po. Two joints. Oh, ito.
Okay mga shaggers, konti na lang, sandali na lang, malapit yun nang makita yung Mapita view deck. Touchdown. Ito na yung Mapita view deck. Ipapark lang natin yung mga motor natin, tapos aakyat tayo dun sa view deck ng Mapita. Ipaparking yan. Here we go. Team APC. Guys, dito na kami sa aming destination with Dykes and Iko. Turo kayo yan. Turo kayo. Nakatalikod muna, nakatalikod. Bong! Makakayo yan! Gusto ko yan! Dali, dali! Wala di bakit. Turo! Usog pa. Wait. 1, 2. One more. 1, 2. Okay, harap. Paro-paro. Sige pa. Side. Oh yan, side. Dykes, harap ka na, Dykes. Harap ka. Ayan, press kayo, harap. Pag gano'n. Dito. Yan. Demonetize. Back, pusod pa back. Magaling din ito. Karo G. 1, 2, Karo G. 3. Ba't tayo kumayos? Yeah. Okay, 1, 2, 3. Taas kamay. Yan. Paano? Ganun na lang. 1, 2, 3. Yan. Okay na. Dapat taas kamay, ganyan eh. Ganda. Yan, this is itong mga APC guys, shoutout kay Dykes, yan, Boss Mike, Boss Bong, Boss Higo, Boss Julius, Boss Mix, Boss Tims, Boxer, Boss Sherwin. Tapos